Tol, Pangito ka tol. paikutan na sa kao. Ibiya ka doon sa katulilisa. Ay! Pangungon mo na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ano si Kuan? Kapay mi si Organo? Gapa ka, ito na. Ano bukit siya sa Tuwakan Lapot? Ah, baka na po. Why? Kawan ng kake, makakuha ka sa kawan na, diwang gapman. Baka mga sa diwang na, paising ka to mundo to. Baka baka kumutog bro. Ah, Na, diritso ka ro din. Tapos napiko ka ro. Napiko ka pa sa diwang. di ake karo. Kaya wata-wata na. Tapos ka na sa diwang ake. Hindi na makapiko ro. Na naman nagkumang arumatin na. Narukap na pagigisa. Okay, oto. Tawangan na kayo, robo ni Miss. Ada ka. Piko. Kaya wata na ako. Tawangan. Hindi mo ka pagigisa yan. Ang yung karang-karang. Oo ya. Natan. Sige na Kaya yun. na dituloy ka. Paikutan na ako sa kabut. Yabong bukol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sige, Monsieur. Ah, yung pangitol, saan ay pangitol ka? Ano ito pa din dyan marawi? Ano na marawi? Ah, wata-watan mo na rin. Kaya ka, malabang mo na rin. Mabubrug siya kaya. Eh, sumakoron na. Why? Ano siya yung singin eh? Ha? Ay, malabang mo na rin. Di ba? Pagda ka. Pagda ka sa truck. Pang iligan no, tapos sa pang marawi. Marawi. Ito po. Why? Tumangat. Betul siya gitu. Betul na rin. Kataon na namin yung marawi. Hindi perlu pa. Mapumaling eh. Lagi. Oh. Oh. Ari kulay. Oh, kakakulay. Ito kaya magigisa ko ano? Ano na ipag-isyo ka? Ano yung sa barangay Awan? Balagay. Diyan ko na rin. Ah, katana na to, Ton. Ada. Pili nga kita kwandro, Ton. Dinamitam sa namin kukuha na. Na diretso ka san, diwang kawanan ka, nasaan? Oo, diwang kawanan, nanunudo. Pwes nanunudo. Betul ka ko kaki. Makatatanod ako pinaki. Kawang ano kaki. Sige, marangit pa na FTDC na marangit pa. Hindi, pwede na ako niyan, na diwang kawanan. Inag eh, basta malamang ma. Kaya makalaan ito, di pa na. Ano? Di ko ano. Dapat tol. Kaya kapipi man na pagi naman. Ano ba mo ano? Ano rin pagi naman? Di pa masakan, piya masakan na yan. Nati, kumang ni ano rin, kawangan rin. Makatatanod siya gitu. Yan na, makainom din. Banda makapupunta ko.